And hi! Welcome back to my channel! Dito na ako sa skin. Magpapacurl ako ng aking lashes. So, ang cute ng color ng shop. Ito ang mga ginagawa ng OFW pag uuwi. Pampering themselves, no? Ganyan kayo dapat. Hindi sa gabay. Piyong ko na. Di ba? Di. Di ba kasahat? Dental. Apa mo? Pag-bleeding diri? Naamang. Wow! Tapila sab. Baka nag-promosi. Ano? Siya naman Anong kinahanglan og volume?
vanilla. Na curly brush or eyelash. Transparent man akong gamit nga lifting, ma'am. Eye lifting. Actually, naasad ko video kung unsa akong DIY. Love it. Oh my God. I hope na yung ngani dito na barato. Hi! Can you see the changes? Ayan. Maganda siya. I love it. Naman ko yung DIY nga lash lifting. Akong gamit basta kuan everyday kung na ako siya gamiton. Akong gamit kanapit ang spray net, but very careful lang ko kay hapdos buenas mata. Ito na po ang resulta. Ayan.